running from all things at once without thinking twice. Good morning everyone! Welcome back to another vlog. Bumaba yung sa tripod. And today guys, ay samahan nyo lang po kami ng pupunta sa storage. So finally, I think I've talked about this last video or the other video. Yung video namin kahapon, which is siguro mga the other video na napanood nyo. Kasi meron pa tayong grocery haul in between this video and that video that I'm talking about. So yun nga, finally may tumawag na sa amin na may nabakante na nga daw na storage, which is $60 per month. 5x5 siya ang space niya. Tapos sabi ko kanina umaga, sana pinatos mo na lang yung $90 na parking para ipapark na lang sana namin yung sasakyan namin sa garage ngayong winter, yung sasakyan ko. Tapos lalagay na lang namin dun yung ibang gamit. Pero parang maliit din yung garage, parang halos sasakto lang na yung sasakyan namin. Tapos gilid-gilid lang yung ibang gamit, which is madami pa rin kaming mga gamit. Yung mga camping gears kasi, mga tent, mga canopy, ganun, nandun ang dami. May table pa kami, ganyan. Eh gusto ko kasi yung sasakyan ko sana, dahil hindi naman magagamit sa winter, hindi naman kami, isang sasakyan lang naman, si Mac lang naman ang nag-work. So, sana, i-store na lang din namin siya. Kasi guys, pag naglinis sila dito, iniisip ko kasi pag naglinis sila, lalagyan nila ng asin itong parking namin para matunaw yung syempre matatalsikam ng asin yung sasakyan. Tapos sabi ko, sana kinuha mo na lang yung 90. Tapos sabi niya, kala ko ba gusto mong na lang, takpan na lang yung sasakyan mo. So yun, tatakpan na lang namin yung sasakyan ko sa winter para hindi siya, para lang less yung asin na mapunta sa sasakyan ko. Pero balak pa rin namin na ipa-undercoat tong mga sasakyan, tapos regularly na i-wash namin sila sa winter. Kasi talaga yung kalaban ng mga sasakyan dito is asin. So, mga ngalawang siya. So, tip pala, kapag bibili kayo ng mga second hand na sasakyan, tapos wala naman kayo sa snowy area, kunyari CarMax kayo pupunta, bibili. Tapos, nasa kayo, Florida kayo. Tingnan nyo yung sasakyan na hindi siya galing sa mga part na may snow kasi yun nga mas prone sa kalawang kasi dahil sa asin sa kalsada, asin sa mga pinangtutunaw. Samahan nyo na lang kami guys. We will go to storage para makita nyo. Pakagulo ng bahay namin. Mamadali kami nag-empake kanina kasi may duty pa si mamaya. So yeah, let's go! Mishi Bang Bang! Mishi Bang Bang! Mishi Bang Bang! Pakita mo ang outfit mo na iba-ibang kulay. Si mami naka-co-ords. Pati bag, kakulay, gentle woman. Tapos from Sam's Club, na hindi pa nalabhan kasi hindi pa naman tayo naligo. Si Mishi, naka-pink, tapos naka-beige din, parang kay mami. Tapos yung sandals niya from Old Navy. Yung Carters niya na mga damit niya. Ay, hindi, Cloud Island. Tatong mga to, Cloud Island. Tama. And then, yung sombrero niya. Ito lang ata pala yung sombrero niya. Nakasya na lang sa kanya. Yung iba maliliit na kasi. From Shein. Co-ords din to ng dress niya eh. So, pinagpantalon ko siya. Para naman hindi masunog yung balat. Daddy, tagal-tagal. Ang dami mo kasing gamit. Daddy! Nakasabit pa yung shades ni Mishi sa t-shirt niya. Nakikita ko. We're here, Mishi Bang Bang. We are here. Hi, finally malilinisan na rin tong Lagi na lang wala kaming mapagkargahan pag nagro-grocery kasi punong-puno. Sang dumi. Maliit lang siya, guys. 5x5 is just small, pero it is what it is. May pataas naman to eh. Ganyan. Tapos pataas. Alam mo ba na may crime investigation na nilagay niya yung pinatay niya sa storage. Alam nila na siya yung pumatay pero hindi nila mahanap yung katawan.
Tapos nalaman nila na may storage siya. Trinay lang nilang puntahan yung storage. Hey, daddy, yung ano, yung baby. Trinay lang nilang puntahan yung storage niya. Ayun, nandun nga yung katawan. Baka tama dyan. It's hot. It's hot. It's hot here. Yung aming banining, hindi na namin siya ilalabas kasi hot. It's hot outside, anak. Open lang natin tong bintana mo para makita ka namin, ha? Ah! Bulaga! See, yung mga pang-camping namin, nandito yung tent. Yung ano pa namin, no, ihian namin. Ihian. Same price ba sila ng U-Haul storage? Mas mahal ang U-Haul? 90 plus. Ha? 90 plus. 90 plus yun? Tapos na sa yung mga ginagamit namin pag madami kaming nagdi-dinner with friends, pag potluck. Hindi naman kaming ano ngayon, balak pa na makipagsosyalan sa mga tao dito sa socials. Wala pa kaming kinakaibigan dito. Ang buhay lang namin ngayon ay magtrabaho muna. Ay! Mababali, daddy! Akala ko ba, hindi mo yan ano? Yan, pang camping yan. Ito naman? Ano yan? Yung... Ha? Ay, yung tolda? Pwede pa. Kaya nga. Yung bike. Dito dati, oh, yung bike. Ano na, wait, beta. Para karang nag-tetris ah. Good job. Yun lang daw po for today's video. Yun lang yung mga gamit namin. Pero pwede pa namang may mga maidadagdag kami doon. Hanggang sa taas. Hindi, gagawin na. Yan mga to, ginagamit kasi namin ng ano. Yung table na to, foldable table to eh. Gagamitin namin sa labas. Sa balcony namin. Tapos yun, ano yun, mat yun. Pag magpipiknik kami outside, lagi kami nag-walk sa park nila. Gagamitin namin yun. Ala, yung munchkin! Ay! Naiwan. Hello! Hello! Ingatan mo yan, daddy! Iwan. Mamanahin pa yan ni ano. Ay! Ang init. Alam mo, meron pa mga gamit si Mishi dun sa tabi ng dryer. Ay! Masyadong magilid. Uy, sakto ah. Pa ba tong banining natin? Tinanggalan niya yung sombrero niya. Tinanggal mo na, makikita na lahat ng kinakamot mo sa ulo mo, nasusugat mo. Hi! Malilinisan naman na siguro tong ano na to, truck na ito. Nalinisan na, wala nang halos laman tong truck. Yung mga iuwi na lang namin. So hopefully naman, ano, malinisan na tong truck, grabe. Para na talagang pang construction worker ito. Ma-vacuum na dapat yung likod nito, daddy. Tapos ano, power wash, pati tong mga mat bago mag-winter. Ay! Yun, napansin lang namin guys na ano, na mabenta yung ganitong business dito kasi madami sa mga Americans, mahilig sila sa mga collectibles, yung mga, tapos diba seasonal kasi yung mga gamit dito, like for example, yung mga camping gears, di mo naman siya gagamitin all year. So, instead of accumulating it sa bahay nyo, lalo na kung maliit, just like us na naka-apartment lang kami, ano ba, laki yung tinatanggal, sige, nangaarawan ka na, ganyan na. Just like us na naka-apartment lang kami, so maganda na ilagay talaga siya sa storage kasi yun, hindi naman siya nagagamit lagi. Ang daming gamit ang mga tao dito kasi parang mura siya, compare mo siya sa salary, sa sweldo ng tao versus sa presyo ng gamit, parang affordable kasi siya. Tapos yung iba naman, alam mo yung mga lumaki sa nung depression era depression era, yung mga tipo na magagamit ko pa yan, ganun.
Pero kami ngayon guys, madami na talaga kaming dinidispose. Yun, nung nagbukas ako ng mga boxes namin before namin dinala dito, ay na may mga nakita na naman ako na pwedeng i-donate. Kasi hindi naman na namin yun gagamitin. Feeling ko, tagal na tong hindi nagagamit. Magagamit ko pa ba to? Hindi na, for sure, ganun. So yun. Tapos yung iba, nakalimutan mo may ganun ka na palang gamit. Bumili ka na naman, 'di ba? So ang hirap. Ano po, madam? Magsalita naman po kayo. Sabihin nyo po kung paano nyo po kinakamot yung ulo nyo at nagkakasugat-sugat po. Ha? Yung madam namin, ayaw man lang hawakan yung dede niya. Pinagsashopping na nga lang. Tamad pa. Hi. Naantok na. Ay, pang toddler pala dito. Let's go to the other side. Ay, naku, si Beng. Ito. Nadikit, kaso nga lang may Minnie Mouse siya. Anong size to? 0 to 3. Ayaw na niya. Ang cute nga. Ang cute na. Ano ba naman yun si madam? Old Navy din naman yung sandal mo, nani. Anong size yan? 12 months? Ito po yung mga kasama ko na nagtawag ng movie night. Nag-rent pa kami ng movie sa Prime. Tapos, naglalaro lang din naman. Walang nanonood. Ay, mga malalande. Ay. Give me my money. Naka-mittens na. Kasi pinapadugo niya yung ulo niya. Kakakamot. Mag-good night na sa vlog. Good night, everyone. Thank you so much for watching. Sobrang busy namin. Nag-ayos pa kami ng bahay. Kumain. Say good night. Good night. Good night. Good night. Movie night. Thank you for watching. If you haven't followed me on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Bye! Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed.